Good day everyone, Charmart TV here for another topic which is solving problems involving linear functions. So dito sa topic na ito is i-apply natin yung linear function sa pag-solve ng problems. So simulan na natin. Okay, so meron tayong tatlong problems na isosolve natin. Ano po? So ito yung first problem. The price of unleaded gasoline is 50 pesos per liter. So magpapakarga ka ng gas na unleaded tapos ang bayad is 50 pesos kada litro. Okay, so ito yung mga questions, no? Letter A, how much you will pay if you want to fill 5 liters? So magpapakarga ka ng unleaded na gasoline tapos ang price nun is 50 pesos per liter. So, ang tanong is, paano kaya kapag nagpakarga ka ng 5 liters ng unleaded? Okay, magkano ang babayaran mo? So, alisin muna natin to. Gagawa tayo ng table of values, no? Para mas organize po. So, meron tayong dalawang variables here. Una is yung yung number of liters na ikakarga mo. Okay? So, yung tinatawag na independent variable. Kasi, ikaw may control sa number of liters. Depende sa'yo kung ilang liters, no? Or gaano karaming gas ang kakargahin mo. No? So, ayan po yung independent variable. Tapos, ano naman yung isa pang variable? Yan naman yung tinatawag na dependent variable na nakadepende sa independent variable. So, ano ba yung dependent variable? Ayan yung halaga ng gasoline. Okay, unleaded gasoline. So, kung marami ang kakargahin mong gas, syempre, malaki ang babayaran mo. Ngayon, kung nagtitipid ka, no, konti lang ang makakarga sa'yo. So, yung x po natin is yung independent variable, no? X is independent. Tapos, yung y naman is dependent. No? So, i-discuss ko muna kung ano yung independent tsaka dependent, no? So, pag sinabing independent, ayan yung values of x na pwedeng i-assign, no? So, kahit anong value ng x na gusto mo i-assign sa x. Pero, pagdating naman sa dependent variable, ayan naman yung value of y. At yung value ng dependent variable ay nakadepende sa independent variable. So, kagaya sa problem na ito is, magbabayad ka, depende kung ilang litro ang kakargahin mo. Okay? So, meron tayong dalawang variables. So, burahin na natin. Number of liters, tapos yung cost. So, let's say, yung liters natin is variable na x, tapos yung cost naman is yung y. So, yung liters po is yung independent variable, tapos yung cost is the dependent variable. So, yung cost nun is nakadepende sa sa number of liters. Okay. So, magsisimula tayo sa 0. No? Kung 0 liters, ibig sabihin, wala kang ikakarga. No? Wala kang ikakargang gas. At kapag 0 liters, wala kang babayaran. Of course, diba? Wala kang kinarga. Okay? Next, nagkarga ka ng 1 litro, magbabayad ka ng 50 pesos. Kasi 1 liter is 50 pesos. Ayon nga sa problem. Diba? Paano naman kaya kapag 2 litro ang ikakarga mo? So, mag-a-add ka na naman ulit ng another 50 pesos which totals to 100 pesos. Ayan. So, ayusin natin yung table. Next, kung 3 liter ang kakarga mo, so, another liter, another 50 pesos. So, 150. Habang nadadagdagan yung 1 litro ng gas, nadadagdagan yung cost na 50 pesos. So, kung 4 na litro, 200. At kung 5 litro naman is 250. Ang nangyari dyan kasi is sa bawat litro is 50 pesos ang cost. No? So, basically, imumultiply mo sa 50 pesos para makuha mo yung halaga na babayaran mo. Okay? So, 2 times 50 is 100. 3 times 50 is 150. And so on and so forth. Okay? So, ganyan siya. So, para masagot natin yung letter A,
no? Which is how much you will pay if you want to fill 5 liters. So, kung makikita natin sa table of values, no, 5 liters ang ikakarga mo, so ibig sabihin, magbabayad ka ng 250 pesos. So, ayan po yung halaga na babayaran mo kapag magpapakarga ka ng 5 liters. Okay, so 250 pesos po ang sagot. Next, letter B. Sabi daw dito, you only have 400 peso budget for gas. How many liters of gasoline you can get? So, meron ka lang 400 pesos na panggas. Okay, panggas mo lang. So, ilang liters of gasoline kaya ang makakarga mo? No? Meron kang 400 pesos. So, another way to determine is, alam natin na di ba kada litro 50 pesos. So, i-divide mo lang yung 400 sa 50, yun ang magiging sagot. Okay, which is 8 liters. Pero pwede naman dito, no, sa table of values, pwede naman i-extend yung yung table of values para makuha natin yung sagot. So, kung nagpakarga ka ng 6 liters, bale 300 na yan. 7 liters, 350. And 8 liters, 400 pesos. So, meron kang 400 pesos na budget. So, ang kakarga mo is 8 liters of unleaded gasoline. So, the answer is 8 liters. Okay? Kasi meron kang 400 peso na budget at yun ang pambayad mo, no, sa pagas. Okay? So, makukuha mo yung 8 liters ng gasoline with 400 pesos. Yan. Next, sa letter C, graph the function being represented. So i-graph natin yung function base sa problem na ito, no? So, ayan. So, gawa tayo ng Cartesian plane, pero first quadrant lang ang ifo-focus natin kasi walang negative na pressure at saka number of liters, okay? Lahat yan positive dapat. So, ito yung x-axis natin, no? Ito yung number of liters. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, ito naman yung cost. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, ito yung number of liters. Tapos, ito yung cost. X-axis tsaka y-axis natin, no? So, 50. Let's say 50, 100, 150, 200, 250, 300. So, ipa-plot natin isa-isa, no? 0, 0. Of course, sa origin yan. 150 to 150. Ayan. 2, 100. 3, 150. Ayan. And so on and so forth. Hanggang sa ma-plot mo lahat ng ng points sa Cartesian plane, no? And then after nun, i-connect natin lahat with a line. So, gamit tayo ng ruler. Ayan. No, nag-drawing ng axis, hindi ginamitan ng ruler. Anyway, so ito po yung graph ng function. Okay? Linear function yan. Okay? Kasi ang graph nito ay line. Okay? So, ayan po yung graph ng linear function na nagre-represent sa problem na ito. Okay? So, ayan po yung sa number 1. Next problem tayo. So, ito yung second problem natin. A certain internet cafe offers PC rental services that costs 15 pesos for the first hour and additional 10 pesos for each succeeding hour. So, sa isang internet cafe, 'di ba? So, doon tayo pumupunta sa computer shop kapag wala tayong internet sa bahay or wala tayong computer, mga ganyan. So, doon ang puntahan natin, no? Kung saan nag-o-offer sila ng PC rental services that cost 15 pesos for the first hour. So, kapag 1 hour ka lang, magbabayad ka ng 15 pesos. Pero kung gusto mo mag-extend, no, magbabayad ka ng additional 10 pesos for each succeeding hour. So, para masagutan natin, so itong A natin. How much for Jake to pay
if he rents a PC for 5 hours. So, gawa muna tayo ng table of values, no? But first, identify muna natin yung variables dito sa problem na ito. So, yung independent variable, which is ikaw ang magkocontrol dun sa value niya, no? Ito yung number of hours na magagamit ka ng PC or magre-rent ka. Okay? So, gusto mo tumagal, sumaglit doon, no? Ikaw ang bahala doon. Okay? So, ayan po yung independent variable, yung X natin, no? Which is the number of hours. Or sabihin na natin time. Okay? T. Yan yung number of hours or itatagal mo sa paggamit ng PC. Okay. And another variable naman is yung cost. Okay? So, yan yung babayaran mo after you rent some time, no, sa PC. So, syempre, kapag tumagal ka sa PC, malaki ang babayaran mo, 'di ba? So, yan yung dependent variable natin, no? So, pwede kang mamili kung ilang oras ang gugustuhin mo, pero hindi mo pwedeng piliin kung magkano ang ibabayad mo. Kasi, yung amount na babayaran mo is nakadepende kung gaano ka katagal sa PC. Okay? So, we have time at saka cost. Okay? So, ito yung ano natin, independent variable, tapos ito yung dependent. Okay? So, gawa tayo ng table of values. So, sabi daw, 15 pesos for the first hour. So, kapag 1 hour ka lang, magbabayad ka ng 15 pesos. Okay? Tapos, halimbawa, paubos na ang oras mo pero gusto mo mag-extend. So, mag-extend ka na naman ng another 1 hour, no? So, magiging 2 hours na. Pero, magbabayad ka ng additional 10 pesos. Kasi dito sa problem, additional 10 pesos for each succeeding hour. So, hindi na 15, no? 10 pesos for each hour. So, nag-extend ka ng isa pang oras, so madadagdag ka ng 10 piso. So, 15, madadagdagan yung 10, 25. So, ibig sabihin, 25 ang mababayaran mo kapag 2 hours ka sa PC. Tapos, let's say, mag-extend ka ulit ng isa pang oras. Di magiging 3 hours na yung stay mo doon. So, additional 10 pesos ulit, di ba? So, 25 plus 10 is 35. Ayan. Isa pang oras ulit, extend ka pa ulit. So, hindi ka pa nakukontento, no? Hindi ka pa tapos sa ginagawa mo, no? Magiging 4 hours na, tapos another 10 pesos na naman ang ibabayad mo. So, magiging 45 na siya. Okay? And so on, and so forth. Okay? Ayan. So, ito po yung table of values na nire-represent sa problem na ito. So, yung first hour po natin is 15 pesos. Pero, kada isang oras na i-extend mo is magbabayad ka ng additional 10 piso. Okay? Ayan. Kaya naging 15, 25, 35. Ganyan. Ngayon, letter A, how much for Jake to pay if he rents a PC for 5 hours? No? So, kung 5 hours nag-rent si Jake sa PC, magbabayad siya ng 55 pesos. Okay? So, ayan po yung halaga na babayaran niya. No? Kasi gumamit siya ng PC for 5 hours. So, ito yung sagot sa letter A. 55 pesos. Next, letter B. Write the function representing the problem. So, papaano natin isusulat yung function na nagre-represent sa problem na ito? So, ganito yon. Kuha muna tayo ng 2 ordered pairs, no? 115 at saka 225. Ayan. And then, kukunin natin yung equation of a line passing through 115 at saka 225. Okay, so para magawa natin is kunin muna natin yung slope. Okay, kasi ang natin gagawin is in form of y equals mx plus b.
So, ayan po yung slope-intercept form. So, kukunin natin is yung M at saka B. Okay? So, yung M natin is yung slope of a line passing through 115 at saka 225. So, recall po natin yung formula ng slope. No, we have y sub 1, y sub 2 muna, minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. And then, saka natin i-substitute yung values, no, ng apat na variables. So, ito, x sub 1, y sub 1, tapos x sub 2, y sub 2. Okay? And then, i-substitute natin itong apat sa formula. So, yung y sub 2 natin is 25, minus yung y sub 1 is 15, over yung x sub 2 natin is 2, and then, yung x sub 1 natin is 1. And then, saka natin i-simplify, ano po. So, 25 minus 15 is 10, and 2 minus 1 is 1. And finally, 10 divided by 1 is 10. So, ayan po yung slope ng line. Okay, so hindi pa tayo tapos kasi kukunin pa natin yung value ng B. Okay, so para makuha natin yung B, i-substitute natin yung values ng M, yung nakuha natin kanina, tapos X at saka Y. Yung values ng X at saka Y, manggagaling dito. So, isa sa kanilang pipiliin natin, and then isa-substitute natin dito as values of X at saka Y. Okay? So, let's say itong pipiliin natin, yung 1 at saka 15. So, ibig sabihin, yung value ng X is 1, tapos yung value ng Y is 15. So, isubstitute natin dito. Ano po? So, yung Y, papalitan natin ng 15. Okay. 15 equals, yung M natin is yung nakuha natin kanina, which is 10. So, 10 times, yung X po natin is 1. Ayan. Plus B. And then, solve for B. Okay, so 15 equals 10 times 1 equals 10 plus B. And then, para mawala tong 10, syempre, ititira natin si B. 'Di ba? So, subtract both sides by 10. Ayan. So, cancel na tong 10. Okay, leaving us with B. So, 15 minus 10 equals 5. Okay. So, we now have values of M, which is 10. Tapos, value of B, which is 5. And then, saka natin isubstitute tong dalawa sa equation na ito. Okay? Dahil ang usapan natin ay function, so papalitan natin ng ibang variable. So, yung Y natin is yung C. Isulat nga muna natin, no? Y equals MX plus B. So, yung Y, papalitan natin ng C. Yan, kasi isa siyang dependent variable. Ayan. C equals yung M, 10. Tapos yung X, T. Ayan yung time. Tapos, plus yung B natin is 5. Okay, so therefore, ang equation po natin ay C equals 10t plus 5. So, ito po yung linear function na nagre-represent sa problem na ito. Okay, kung saan yung t is the number of hours and yung c is the total cost. Ayan. And then, magagamit natin ito para isolve yung next question ng problem natin. Which is ito. Angeline rents a PC for her research for 3.5 hours. If she pays with a 100 peso bill to the counter, how much is her change? Okay, so nag-rent daw si Angeline sa PC, no, for 3.5 hours. So, 3.5 oras yon. If she pays with a 100 peso bill to the counter, how much is her change? So, pinambayad niya yung 100 pesos, no, without knowing kung magkano talagang babayaran niya, no. So, binayad niya yung 100 pesos. Siyempre, tendency nun, may sukli siya. Ang tanong, magkano ang isusukli sa kanya? So, ang gagawin natin muna is, i-compute muna natin yung actual cost, no, na babayaran ni Angeline kasi nag-rent siya ng 3.5 hours. Okay? So, ibig sabihin nun, buray muna natin. Ayan, much better.
Okay, so gagamitin natin itong formula para ma-compute natin yung actual cost na babayaran ni Angeline. So, iset natin yung value ng t sa 3.5 or 3.5. Tapos, isa-substitute natin ito sa function. So, c equals 10t plus 5. So, yung t natin magiging 3.5. Ayan. Plus 5. And 10 times 3.5, that is ano yun eh, tatlong 10, tapos kalahati ng 10. Okay? That is 35. Okay? 35 plus 5 equals 40. So, ayan po yung actual na babayaran ni Angeline sa counter. Pero ang pinambayad niya is 100 pesos. So, magkano ang isusukli sa kanya? So, subtract mo lang yung 100 pesos sa 40. And then, ang isusukli sa kanya ay 60 pesos. So, ayan po yung sukli niya. Okay? Change niya. Okay? 60 pesos po ang sagot sa letter C. So, ayan po. That ends our problem number 2. So, may isa pa tayong problem. Ito yung third and last problem natin. The latest model of smartphone is launched and its price is unknown until it is known to be depreciated by 500 pesos per month and it will be sold for only 18,000 pesos after 1 year. So, ibig sabihin daw, yung latest model ng smartphone ay pwede nang ibenta sa market, no? Pero hindi pa alam ang presyo until it is known to be depreciated. So, ibig sabihin nun is bumababa yung value ng smartphone na yon. So, bumababa ng 500 pesos per month. 500 pesos kada buwan. And it will be sold for only 18,000 pesos after 1 year. So, after 1 year daw is 18,000 pesos na lang ang presyo ng smartphone na yon. So, ibig sabihin, hindi natin alam kung magkano ang presyo ng smartphone pagka-launch or pagka labas na sa market. Okay? So, letter A, write the equation that represents the problem. Okay, so gawa muna tayo ng table of values. So, ang po natin, variables natin is time, no? Tapos, price, okay? T at saka P. So, yung time is, syempre, habang lumilipas yung panahon, bumababa ang presyo ng smartphone. So, ito yung independent variable. Depende kung ilang buwan ang itatagal ng smartphone, no, sa merkado or sa market. Tapos, yung price, no, ay depende sa time, no? Sa time na nasa market yung phone. So, habang tumatagal is bumababa yung presyo. Yung price po natin is yung dependent variable. And nakadepende yung price sa tagal ng smartphone sa market. Okay. Ayan. Sabi daw, pagdating ng isang taon, which is equal to 12 months. Okay. 12 months na yon eh. 18,000 pesos na lang ang halaga ng smartphone. So, kung itutuloy natin yung depreciation, so next month is 13 months na, 'di ba? So, kasunod ng 12 is 13. So, magbababa na naman ulit ng 500 pesos sa price. So, from 18,000 pesos magiging 17,500 pesos na lang. Okay? And this is enough, no, para kunin yung equation ng line, no, nagre-represent sa problem na ito. Itong dalawa, 12, 18,000 at saka 13, 17,500. Okay, so ayan. 12, 18,000 at saka 13, 17,500.
Okay, so katulad nung ginawa natin nung pangalawa, no, yung kanina. So kunin muna natin yung slope, no? So m equals y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. And i-assign natin, no? So ito yung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So yung y sub 2 natin is 17,500 minus yung y sub 1 is 18,000 all over x sub 2 is 13 and x sub 1 is 12. Tapos i-ano natin, no, subtract 17,500 minus 18,000 is negative 500 over 13 minus 12, 1. And negative 500 over 1, that is divided by 1 yon. That is equal to negative 500. So ayan po yung slope ng line. Okay. Tapos ang kukunin na lang natin is yung b. Okay? Kasi ilalagay natin dito Yan. Ilalagay natin sa equation na y equals mx plus b. Okay, so yung m po natin is negative 500, tapos yung x and y, pili na lang ng isa, no? So let's say, ito na lang. Yan, yung 12 tsaka 18,000. So that yung x is 12, tapos yung y is 18,000 na isa-substitute natin dito. Okay? So yung y is 18,000 plus yung m natin ay equals pala. Yung m natin is ito, negative 500. Tapos yung x natin is 12. Ayan. Plus b. Ayan yung isusod natin na po. Tapos, saka natin i-simplify. 18,000 equals negative 500 times 12. Negative 6,000 plus b. And then, para mawala tong negative 6,000, i-add natin both sides by 6,000. Yan, plus 6,000. So, cancel na to. Maiiwan si B. So, 80,000 plus 6,000 is 24,000. At yun po ang value ng B natin. Okay? So, with M equals negative 500 and B equals 24,000, magagawa natin yung function. So, from Y equals MX plus B, yung y, which is dependent variable, papalitan natin ng p. Yan. P equals, yung m natin is negative 500. Yung x natin is yung independent variable na t. Okay? Plus yung b, 24,000. Okay. So, ayan po yung function na hinahanap natin. P equals negative 500t plus 24,000. Next, letter B. What is the price of a smartphone at the day it is launched? Okay, so, ayun. Dahil sa problem is hindi natin alam kung magkano yung smartphone, no, at the day na nilaunch na sa market. Okay, so magkano kaya magiging presyo ng smartphone sa araw na yon? Okay, so isi-set natin yung time, no, as 0. Bakit? Kasi kalulaunch pa lang yung smartphone 'di ba? Kaya isinet natin yung t as 0. Okay, kasi kung 1 ang natin, value ng t na i-assign natin, ibig sabihin nun 1 month na yung lumipas yung smartphone sa market, and then doon na magsisimulang bumaba yung presyo. So, isa-set natin yung t sa 0. And then, isa-substitute natin sa function na ito na p equals negative 500t plus 24,000. Yan. Tapos, doon natin isa-substitute si 0 dito. So, p equals 500 times 0 plus 24,000. That is 500 or negative 500 times 0. Negative 500 times 0 is 0 plus 24,000.
which is equal to 24,000 pesos. So, ito yung presyo ng smartphone pagka-launch sa market. Okay? Pagkalabas. No? 24,000 ang, kumbaga, pinaka-original price ng smartphone. Okay? Yan po yung sagot sa letter B. And then, sa letter C naman, in how long should Alex wait so that he can afford the smartphone for only 12,000 pesos? Di ba nga sabi is habang lumilipas ang panahon, bumababa ang presyo ng smartphone. So, ang tinatanong dito is gaano ba katagal ang hihintay ni Alex para ma-afford niya daw yung smartphone sa halagang 12,000 pesos. So, of course, yung 12,000 pesos is yung price. Okay, so we set P as 12,000. Ayan. And then, isa-substitute natin sa function na ito. Okay, so, by using the same function as before. So, yung P natin, papalitan natin ng 12,000. Then, equals negative 500T plus 24,000. So, alisin natin itong 24,000 by subtracting both sides by 24,000. So, wala na to, di ba? So, 12,000 minus 24,000 is negative 12,000 equals negative 500T. Tapos, i-divide both sides by negative 500. So, yung T po natin is negative 12,000 divided by 500, no? Or negative 120 divided by negative 5. That is equal to 24. By the way, yung time po is in months. So, ibig sabihin, si Alex ay dapat maghintay siya ng 24 months. Or 2 years. No? Exactly 2 years. Para mabili niya yung smartphone na nagkakahalagang 12,000 pesos. Okay? So, ito po yung sagot sa letter C. Okay? So, sa pag-solve ng problems, no, na kagaya nito, make sure na intindihin nyo muna yung bawat salita ng problem. And then, as much as possible is gumawa kayo ng table of values para mas madali din nyo masolve yung problem. Okay, so ayan po yung topic natin about solving problems involving linear functions. Okay, so kung meron kayong katanungan or clarifications, mag-message or mag-comment lang po sa ating video. And do not forget to subscribe para maging una kayo sa updates. And as always, stay safe sa ating lahat. God bless and have a great day to all. Mag-aaral po tayo ng mabuti.